Oh, diba? Gimas dito eh. Wow. Hello guys, so ay! Kita yung datinak kasama ka mabiro kaninang ko. Ay! Inayaban na agamin nga. Mapanagalat uong. Guys, lumagto tayo. Wait lang. 1, 2, 3. Hindi mabiro ka. Nagdamag ako tayo ka ni Uncle Iggy bangir ka. Oh, met. Ay, tanang ata. Dares ko nga napansin murot nga. So, nakalagip na utot ka. Nalipat ako yung nagsapin ka ati duga po. Tungabon nga tatay apit dito eh. Wait lang. Kanita nyo man. Wait lang. Hindi tayo man nagsamok na. Inang ko ay nakmaw. Jay sama pa'y bangir na panan mo. Ayan. Piloy. Ay! Sabsaba? Ay! When? Thank you. Jay pa'y. Nakabiro ka kitambak. Pag naan. May init na tata. Jay. Ay tani. Ay dito. Tayo pa'y. Yes! Nabiro ka ko. Tayo pa'y. Harigo. Bagla kita na sabat ko ajay. Kang kamay bilbirukan. Kat nagadayo unay. First look yab. Teka kasani guys. Gala tayo iti garami. Nagkapot ko yan ko. Tekong pagbatrapo si ka. Nina. Puran etan. Dito ni guys. Nagadungat sinda ni dito ng dong malumagsiksidan. Oh, diba? Gimas dito eh. Dakalan ni. Oh, diba? Hinta manin. Oh, diba? Ini ya. Ay, ampo. Naimas man masidan. Ala ko. Hindi tadawin. Ayun guys. Stay lang may chismis ko. Bye-bye. Ilang ko. By the way guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ag-subscribe kayo. Ag-like, comment, share, at syempre, pindutin nyo na rin ang notification bell para updated kayo kung may upload ako. Wow, nagimas. Wow, mabisindang tuloy. Kastoy ti si daan ti marigrigat ngam nagsustansya. Uray niya nga si daan talaga ipasango yu talaga kanak deta. Kasi gamin tindadakilan nga imbagbaga kanya mi ti inang mi. Noan niya may pasango agyaman kayo tada si daan yu kasjay. Thank you for watching, mangan tayo pay.